Hi sa mga tambay. Ako ang inyong maninoy ug maninay, Manay Wawi. Hello Philippines, hello world, and hello Kitty. Ngayong araw na ito ay matutunghayan po natin ang istorya ng isang vaklang twa na labis ang pasasalamat dahil sa mga natatanggap niyang mga suporta. Ito po ay pinabangatang SM o Special Mention at dito lang yan sa Maala-ala ni Manay Wawi. Pause for a while and smile. Dear Manay Wawi, ako po ay ikaw at ikaw ay ako. Kaya itatago niyo po ako sa pangalang Wawi. Ako po ay labis na natutuwa dahil sa aking mga natatanggap na mga suporta sa aking mga kaibigan at sa mga kaibigan ng aking mga kaibigan. Mag-iisang buwan pa lang po simula nung ako ay lumikha ng aking YouTube channel. Dahil din yon sa mga request ng iba kong mga kaibigan. At dahil doon, dahil sa mga kaibigan kong yon, nagkaroon na po ako ng 168 subscribers kung saan napakalayo pa po sa 1,000 subscribers na aking kinakailangan. Ngunit tatapwat subalit, maraming salamat pa rin sa mga taong ito na silang sumusuporta sa aking pagbablog sa aking YouTube channel. Dahil kung hindi sa kanila, hindi ako aabot sa 168 na kulang pa. Natatawa ako. Hihi, hihi. Manay Wawi, ito po ay ilan lang sa mga kaibigan kong labis kong pinagpasasalamatan sa kanilang mga suporta. Miss Doris Hidukos, Milot Bayaton, Luling Bahia na kapatid ni Palang Bahia na noon ay aking mga kapitbahay nung kami ay nakatira pa sa likod ng hospital o Philips Memorial Hospital. Aray, pasensya na po kayo at nauntol po ako. Nais ko rin pong pasalamatan si Kukyas na nagmamahay na po dahil hindi ko siya na-ASM sa aking mga post o special mention. Ito po si Dodong doon sa ground floor sa aming office. Nais niyang ipa-SM o special mention ng LGBT Clad CDO. Aray ko po. LGBT Clad CDO. Dodong, na-mention ko na po. Pati rin po kay Jason Cubero at Richard Mangkao. Sila po ay isa sa aking mga finished product. Ngunit, choice lang po. Joke. Para kay Ivan Namok, maraming salamat sa pag-share sa aking mga post. Lalabs ni Larde, Mingay Ching, Gigi Makapagal, of course, sa magtiayon sa asawa ni Jopax na si Suzette Pacansa, Mami, maraming salamat. Pati na rin sa asawa ni Ayong Pacansa na si Maribeth. Ruhilio Rabaya from Cebu, Miss Ann Pahulim, and I would also like to congratulate the daughters of Mr. and Mrs. Aloha and Angel Alagos. Congratulations po sa inyong mga dalaga. Para rin po sa request ni Mr.
Mark Alquizar, nagpapasalamat din po ako dahil pinapa-special mention niya ang kanyang mga kaibigan at sana ay marinig nyo ito. Jerome Binayaw, Jerome Ray Ranyowa, Glenn Rara na nakakausap ko pa lang po noong niaging simana. James Rowe Mahinay at sa lahat ng batch 2001 ng Holy Cross High School na sa tingin ko po ubay-ubay na rin ang aking nagiging finished product sa batch na ito. Again, charot lang po. Mga kaibigan, inaanyayahan ko po ang mga taong ito at iba ko pang mga kaibigan na hindi ko na special mention sa time na ito. Inaanyahan ko po kayo na imbitahin ang inyong mga kapamilya, kapuso, kadugo, kamuti, kahoy, kalabasa, kamuti, kamatis, charis, ek-ek, dalaw, ervo, na please, kung maaari, mag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. At yan ay ang Wowie Manapil, W-O-W-I-E, space, N-M-A-N-A-P-I-L. At wag na wag kalimutan pong mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aking mga videos. Mga kaibigan, ito po ay aking napatunayan na para maibsan ang kalungkutan ng ating buhay at para hindi natin masyado naiisip ang mga problema sa ating paligid, kailangan din po nating tumawa. At para yan, kayo ay makatawa at mawala kahit minsan lang ang ating mga problema. Mag-visit na po kayo sa aking YouTube channel, Wowie Manapil, W-O-W-I-E space M-A-N-A-P-I-L, at huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like at i-share ang aking mga uploaded na videos. Hanggang sa susunod po, ito po si Wowie. Maraming salamat sa iyo. Manay Wowie Manapil. Boring. Sige, bye!